Kaluguran kong kabatag, ikasal pantayanan, napun po pigmasosyal tayo, ing Monday Thursday. Dini na nakatamong may mga kautusan ng Ginoo, mikakalugod kayo. Karamiyasawa, love one another, but do not love another one. Kaya katamong mikakapatad kang Kristo, mikakalugod tamo, antimo, ing lugod na kaya katamo. Lugod ang mga lingwan king sarili, lugod ang mitatayaking biye, para king kapakanan ng balayan, ng pamilya at komunidad. Sinabi na po ng Ginoo kaya katamo, greater love has no man than this, that a man should lay down his life for his friends. And Jesus proved it. He offered His life that we might live. We were born to live, but Jesus was born to die in order to save us all from sin. Yang ilpungal doy dasan tayang Good Friday. It is good, not best, because something better is coming, and the best is yet to come. King pamanyubli ng mebye ning Ginoo. Potang maglaki ng tamo, potang 6 siya good niya. 7 is still good. 8, mamuro yan. 9, sinambot ka. Yan ang laki na yung pisasabyan, good tapa, mirit tapa. So that by Easter Vigil and Easter Sunday, we are the champion. Tambe na rin ginutamo ng Kristo. My dear friends, niya po nga choking chaplain king hospital. Aldo, I come to face with sick people. You name it, any kind of sickness, cancer of the skin, at miyayariwa pang sakit. Munda ko king ICU, some diseases are communicable. I am open to sickness. Pero lugod nila akong ginawa ko may sakit. Ingapan silang pumupo. Potang maglan niya kung maginalo karing ICU. Karing baliang po karing hospital rooms. Ako madidiri, ako tatakot. Potang milula ng may peking kabaho. May piblas niya kung suat may makeup. Balang may ako na yung puring lawin. Idang maginalo, agyok yung lawan, agyok yung talangan. Pero ilang makapiblas sa mente, may makeup, malago, masante ngay malang, may balsamo. Kaya yung lawan, ampong talangan. Numisan siguro pare-pareho tamang budumos. Dahil nga liwa kaya katamo, lamamangan karing mente. Maliban mo ng pengari mente. Dahil nga liwa kaya katamo, tamo lala may mente, bakit? We still deny death in our life. Dahil kaya katamo, tapabisang mati. Bakit? Because we are not meant to die. We are meant to live forever with God in the heavenly kingdom. My dear brothers and sisters, kung akong ating mamamati, dakal tamo gagawan king mente. Kung dahil may mamamati, then gamat na papaladara. Balang mo sabihan na, Father, into your hands I commend my spirit. Then gamat na ning mamamati at mente, pilit talang bubuklat. Bakit? Uli na mabiyala mo. Pilit talang sa saradeng gamat tamo. Nyakira ba lang kiratamo, boksingero. May mutamo pa rin kiratamong panahon, sarili ang pongkadiwan. Why open your palms at the moment of death when in your life makasarakagamad, uling may mutkam, ang buong makasarili. Kabulas ko ba nito? May rintaw may mutkot ang may peya papalag may gamat. Ini man kinabiya makapalag kinabiya makasaragamat king kalupan ng tao. Niya ni Kristo niyang meteya, He opened His arm on the cross. Permanently makabuklat lang. Bakit payabot na kayatan? This is the meaning of life. Idaon me, isakripisyo me, ipako me sarili mo king krus. Masabi ng sabi ng lugod king Diyos at lugod ka parang tao.
Pero kitang dugudayan, kailangan ipako mo yung sarili mo. That's true love. Utang may pako aking lugod king Diyos at kaparang tao. Utang benefits mo, agyot ang kitalagang isamban, balang Domingo. Utang denggamat mo, agyong mong ipalad in the service of your family and in the service of your parish and the community. Utang ating mamamatay, pipiblasan tayo. At utang ating mete laman sapatos. Bakit? Bang kanina Manuel na magbalik? Di mo balik at cemetery kami sa sapatosan na kami. Kasi te happy piplas mo wala mo makipag-ballroom. In fact, utang mete ka, piblas makipag-ballroom. Piblas makipamiesta. Piblas makitera ka. Pakalagula ka. Sama naman yung upotang meteta mo. Pipiblasan damatang masales. Sana humanly speaking po ng sisimbata mo, mamiblas kang masalese. Uling pa mamiblas masalese, tandaan ng respeto mo king sarili mo, ang poking katawan mo. We are the temples of the Holy Spirit. Ing katawan na hindi igalang tayo, palamutsyang tayo, sesen tayo. At ing katawan na hindi ang gamitan tamo, bang makagawa tang maya, king kalupa tamang tao. Kailangan natin kang gamat para sumuyo. Kailangan natin kang bitis para lumakad. Kailangan natin kang puso para gugod. Kailangan natin kang balugbog to listen to other people. Kailangan natin kang tila to speak words of wisdom. Kailangan tayong katawan. Babalsamuan tayo with all the respect. Uling katawan na yan templo na ng Banal Espiritu. Pero yung katawan tamo manasoy ang mulok yan. Pero yung katawan ng Kristo yang metene, mabangluya, sasalingal na yung lugod ng Diyos. My dear brothers and sisters, our body will corrupt, but our love will never die. Our body will undergo decay and the process of decay and disintegration. Pero yung puso tamo, yung lugod tamo, manatili ang mabiyen habang-habang. Na intang mete, intang kaluguran mo will never die. Intang kaluguran mo will remain forever in your hearts. For those who love, they will never die. Because love will never die. My dear brothers and sisters, wadang ating mete makaharaping bangke kilugling balik. Wadang pagrisa kay mete makaharap ka na ako yung mete. Pero yung Santo Ichero, makayarap na lang bilis na impaskul manyawa. Because forever, once and for all, palwala na ni Diyos yung kamatayan. Yung waling kamatayan, simbot na niya yung kamatayan. E nimilog pa si Bayo yung kamatayan. Because He's the light. I am the way, the truth, and the life. And for those who believe, they will never die. Makayarap ka ng gino, impas kul mayor, kinaltar. Bangketa forever, paluba na katama, at ininilubi kamatayan, at dewa ka ng tinggiyata. My dear brothers and sisters, puta pang ating mamamating, naning gagawan tamo, den kayang ile, papalansan tala, in kayang timan, huling puta, may tayang makasimaka. But may tayong makulur na kile, ay may kasakit siya. May tayong makatima, masaya niya. It depends on how you look at it. Nung ikaw may tima mo, ay may sinese, putang lawan may, makasimahod siya, mamang sensaya kaya. Pero itatang mo, may graduate sa kinyago, sigsag me, in that lawan me. Makatiman niya kaya kay tatang mo. It depends on the looker, on the beholder, not kitang lalawan. Wala sa tinitingnan, nasa tumitingin kung yung namatay ay masaya o hindi. It's how you treat her. It's how you love your father. It's how you help and care for your parents. Magdepende kang look na kepa. Makatiman niya, sineseme. Masaya niya titatang mo, huli nga may pepa buray. Nyapin, let us value our parents. Kabang mabiyara rin tayo nga rita mo, pangatulan nata.
Pagdulaman tamo ing karelang kapatawaran. Uling pa siya, may titatang mo po imam, magdalayang mo aketa. Magkasakit ka rin din. Uling din tayo nga rita mo ilang representative ning akong din. Siguro din nga liwa kaya kayo makatanda mo rin karelang pambuhol. Di nga liwa may kasalin ng kabaw, kalupa ng dolphin. Di nga liwa ng death insurance. Utang matira, ding malakwan, malamang lamang, tanggap kang 1 million. O 600,000, depende king kaya kang insurance. Di nga liwa kaya kayo, tinong lote king cemetery. Makasadya ning lote, makasadya ning burial services, makasadya ning imalan mo. May kapalingwan, isadya, ing kalalwa. Ating pamibiyem-biyem. Baliyo Alexander the Great, when he died, pepabuspos na yung kabaong na. Sinabi na rin kayang sundados ko, ang mate ko, denggamat ko palwalyo yung kabaong ko, to tell the world. Niyang di natangkula akong daralan, ngining mate ko, ala akong dalan, nung aliway kaladwa ko, at ding maya akong dapat. Puta ka ding taong mete, wala po rin putang tamo. Maggaling likwana, everything. Nanindela, nothing. Oren din at panglutan. Nanindela na, nothing. Lakwan mo nga din ang laos mo. Lakwan mo nga din imanan mo, pibandyan mo titulong. Nano yung tela mo, ala. Nano yung likwan mo, sabla-sabla. So, my dear brothers and sisters, the Lord is telling us today how to die. Dahil kaya kami ito bisang mati. Nung puntangan daw kayo ninyo bisang mati, siguro lang magkasgama. Pero nung puntangan daw kayo ninyo bisang milugkin batwa, sigurado kung magkasgangan gama. Pero tandaan tamo. Etamo miras bawa, nung etamo mati. Nung etamo dumalan king kamatayan. At yung ginutiro na katamong mati. How should we die? Siguro din nga liwag kayo makaredenoman ding panabilin. Then pingari ng nakakopi ba dyan sana maglakwan kayong will and testament. Balang yung milapula ko rin anak yu, potang mete kayo. Manabilin ko ang masanesen. At nung mapatransfer yun rin titulo, i-transfer na dapo na magulula rin anak yu. Okay. Makanalo tamong mati. At Kristo tiro nakatama. What really matters is not dying, but living and loving. Bali mo, 12 years ago, may opera ko puso. 13 years ago na. Nang may opera ko puso, inyawag nga akong gino, Lord, give me another 44 years. Uling na mo opera ko puso, triple bypass, 44 years old. Salamat. May 13 years na ako after my bypass. Lord, give me another 44 years to serve you. 44 plus 44, 88. Yan yung dream number ko. Pero bago yun, after 13 years, may naliwanag yung panalangin ko. Lord, namulag ka na ako ng miras kong 88. Yung maulag ka, Lord, king ba ng adobe niya yung na ako. May kasuyo ko kaya pa. At apanarag king mayak kabalita ning kaligtasan. It's not important how long have we had each other, but how much we love each other. Maulag ko ng pilantamong ba ng miyabi-yabi? For all you know, they are not quality time together. Maulag lang. How deep is our love for one another? How much you have known your husband? How much you have helped your children and educate them? How much you have shared your resources to other people. Itay mas maulaga. It's not how long we have been together, but how much we have loved each other. The quality of love that we have shared together. My dear brothers and sisters, tatakot tamong mati. Pero Kristo, tiro na katamong mati, bangit ang tumakot mati. Baliw ko lang yung taong marok meteya, makalingwan niya. Ing taong maya,
potang mete yalok na mo eya mete. Potang itaw marok yalok na mo mateya, potang mete ya bagin, at mikalimuan yung kasaysayan ng Yakob. Pero potang maya mateya tao. So the way to live and to die is to live a good life. Mayat kan tao. Maganakakan tao, alakan taong kapatid, alakan taong penerwisyo, tutuntunan mo rin ang pulong utos, potang mayak kan tao, you will never die. Biyaya tarakin puso na rin aliwan tao, pero potang marok ang tao, mabira pa, ting marok ang dapat papatayan tao masama na kaya ka, alog na mo matera, naman dapat, pangadita rin taong marok, balang mateping grasya ni nga akong Ginoo. So the way to live is to live a good life. Because a good life will go to a good end. Nga putang mayat ng tao katatakot mati. Masampat yung kamatayan ng taong mayat. Pero makatakot yung kamatayan ng taong nakakapatid. Huwag tayong makatakot. Nga nung ikamayat ka pa may biyebye, kato dapat tumapot mati. Makanano nakatamang tirong mati ng Ginoo, niyang makapakoy at yung krus, Father, forgive them, for they do not know what they do. Here is a way to die, to forgive and to be forgiven. Pangatita na rin mete, may they rest in peace, and yet, ikaw one another. Sana po ang ating mete, may nga rin, sana'y kayong mikakapatad, mikakasundo kayo. Bayang mipainawa imayo o itatamyo. Kasi kapag mabimamang o itatamyo po, tangakakit na kayong mipate-pate, mipatugtog. It breaks a mother's heart to see her children. Mipate-pate na ela isasabi. Nung ako mikakasundo, papatay ni Mayo. Papatay na yung pinari mo, putang ikayong mikakapatad, may pati-pati kayo. Huling masakit, yung puso ng mepo ngayon do. Ayakit na rin anak na. May papatay na at may papatayan ka. Can you not see the word? Pati is quarrel and pati is death. Nga po nang itang mikakasundo, bala mo, may papatayan ka. Putang may pati-pati ka mo, papatin tayo, papatin taming lugod. Papatintamo yung maya papamiyutos, papatintamo yung kaya paning meton at meton, makamate yung marokaw gali, makamate yung pamisagsagan. The way to die is to live a peaceful life.